Today we have a vlog. Let's go! Moshi Moshi! Hey everybody! This is the intro for Jujuan. Tatakban ko na! Let's go! Everybody, and hey guys, so ngayon, meron po tayong kutsara and ito po at lalagyan. So ngayon po, nilagyan ko po ito kanina na Colgate. Oh yeah. Ngayon, may mix lang natin siya ng ilang seconds. So kapag na-mix na natin, kasi gagawin natin siyang slime. So pag nagawa na natin tong slime, in 24 hours kasi, i-freezer daw. Napanood ko lang to sa TikTok eh. So i-add nyo po sa TikTok and like, comment, share, and subscribe. Ano pong ginagawa? Oh, doon ko naman. So yan, mukhang 5 minutes na mixing natin. So magdadaldal-dal lang naman. So yan, cute na ng mix ko. Cute nito, oh my gosh. Second time ko po itong gawin. Mag-mix na to. So, titignan natin kung maganda na, 24 hours kasi to. So, titignan natin bukas kung maganda yung style nito. Let's go! So, bukas na pala tayo magkita. Sige, bye-bye! A few moments later. Itsura ko, kawain ko lang. Ito. Oh my gosh, nagkayelo na oh. Ang lamig, aray. So, bubuksan na natin. Natin kung anong itsura. Ay, hindi pa siya, oh. Hindi pa siya slimy, oh. Pumidikit pa siya sa hands ko. So, antayin natin siya ng 24 hours later. So, nagsimula ko ng 3. So, it's 4. So, wag ko 1 hour lang. 1 hour pa lang. So, sa uli na lang ulit natin. So, guys, sino po bang gusto mo na pa-shoutout? Sabihin niyo lang po is gagawin ko po. So, bukas na lang ulit. Magkita na lang kayo na umaga. 24 hours later. Guys, ito na yung itsura niya. So, medyo ano na siya. Cute! So, hindi naman siya 24 hours, pero sa sobrang tigas niya, pagkatingin ko, freeze na siya, kaya ginagalaw-galaw ko na. Ayun natin na, oink, toink. So, ipabalik na natin siya dito. Ang saya. Hala ko feel to. Hindi pala. So, hindi po fail. So, I'm so happy. So, yun nga guys. Dito ko natatapusin mo. Like, comment, share, and subscribe. Goodbye.